mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Nako, miss na miss talaga ang pag-upo dito kasama ninyo na maghahatid talaga ng galak sa inyong mga puso. O, saan ko ba nahugot yan? Nako. Ay, nako naman. Na-miss ko lang talaga kaya nagbabalik ang Dynamic Trio kasama ang raketera at mag-discarding mommy, Ma'am Shishaki. At nagbabalik ang hindi naman umaalis na Randy Guzman na ng mga ka-MB. Kaya bangon-bangon na po, magkape na tayo. Napakalamig na naman po ng panahon. And alam ko po na ang masarap kasama tuwing nagkakape o kahit nakahiga ang Dynamic Trio. Dahil nga naman, umaga pa lang ay good vibes na. Pupunuin na namin ng good vibes at kung ano-ano pang mga information ang inyong morning. Kaya naman, tutok lang dito sa Dynamic Trio. Kaya naman, gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan ngayong araw po ng Wednesday. At yung ilang mga probinsya po, kung meron na tayong pasok, pero mamaya po ating antabayanan ang mga updates ho dito sa Bagyong Florita. Kaya naman tutok-tutok na ngayong umaga. Makakasama nyo po Charles Limon. Yes naman, kasama niyo ang Dynamic Trio kahit gamit ang anong international name ni Florita? Maon. Maon. Ayan, napaka-cute, di ba? And cute din na mapapanood nyo kami kahit nagamit ang free TV antenna lamang. Ipinit lang sa tamang signal kasi ngayon umuulan, baka hindi nyo lang kukuha ang signal papunta sa amin. Pero okay lang. And kung smart digital TV naman, scan those channel numbers. Mahahanap nyo kami either the GNM channel or Highland TV channel or depende po sa inyong lokasyon ang channel numbers niya. Pero kung ayaw nyong mahirapan at meron naman kayong mga cellphone, meron naman kayong data, wifi, o yung mga kahit walang kuryente, at gusto nyong maki-update po sa amin, pwede nyo po kaming mapanood sa aming Facebook page kasi nagla-live po kami dyan and also our YouTube channel. Ang aming Facebook page po ay Regional News Group RNG Luzon. Ang aming YouTube naman po ay RNG Luzon. Ayan, naka-live po kami all throughout the day hanggang sa Luzon headlines mamaya pong gabi. Pwede nyo din pong i-check ang other social media platforms ng RNG, which is still RNG Luzon, syempre. Meron kaming Instagram, TikTok, and Twitter. And meron na din po kaming website na rngluzon.ph kung saan namin pinupost ang mga articles na pwede nyong basahin kung ayaw nyo muna ng ingay. Ayan, kaya naman, i-follow, subscribe, kung ano-ano man yan, ilagyan nyo na ng favorites yan. Gusto ko yan. Favorites kasi, para ma-notify kayo o kaya naman ay agad-agad nyong mahanap kung saan namin sinishare ang aming good vibes and information. Yes. And speaking of information, mga kabalitaktakan, atin munang silipin nasa na ba si Bagyong Florita. Ating alamin yan sa ating latest weather update ngayong umaga, August 24, 2022.
Sa ating latest weather update ngayong umaga, yan po ngayon si Bagyong Florita, no? Or napanatili po ni international name na Maon ang kanyang lakas na severe tropical storm. Bahagyang humina lang po ito kahapon after po itong maglandfall dyan ho sa bayan ng Macunacon, Isabela. Sa ngayon po si severe tropical storm Florita ay nakalabas na sa ating Philippine Area of Responsibility kung saan huli itong namataan 355 kilometers west of Calayan, Cagayan. So outside na po siya ng Philippine Area of Responsibility, pero taglay pa rin ho ni Bagyong Florita ang lakas na 95 kilometers per hour na lakas ng hangin at pagbugso na 115 kilometers per hour. Si Florita po ay bumilis pa ang kanyang takbo. Mula sa 20 kilometers per hour ay bumilis na ito 30 kilometers per hour at expected na tatama ito dito sa southern part ng China, dyan siguro sa Hong Kong. So ingat-ingat po yung ating mga kababayan na mga OFW dyan po sa Hong Kong. Pero kahit po nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Florita, ay mayroon pa rin mga nakataas na warning signal number dito sa ating bansa. So malakas pa rin talaga ang epekto nitong si Bagyong Florita, kung saan nakataas po ang signal number 1 na lang sa Batanes, Babuyan Islands, western portion ng mainland Cagayan na kinabibilangan ng bayan ng Claveria, Santa Pracedes, Sanchez Mira, Pamplona, Abulog, Ballesteros, Alacapan, Apari, Lasam, Santo Niño at Rizal. Signal number 1 pa rin ho ang Apayao, Abra, western portion ng Kalinga, western portion ng Mountain Province, at western portion ho ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union. So yan lang po yung mga nakataas na po ng signal number 1 ngayong umaga. So expected po na kapag signal number 1, wala na hong pasok ang mga preschool nating mga chikiting. So stay safe muna kayo dyan, mga kabalitaktakan, habang minomonitor pa natin ito pong epekto ng Bagyong Florita dyan ho sa Cagayan Valley. Pero nag-iwan po ang Bagyong Florita ng mga pagbaha sa iba't ibang mga lugar, and dito nga po sa Ifugao po, nakita natin sa Quezon Rivers, yan po, tignan nyo na lamang po sa ating mga screen, Cavite, Laguna, ayan, iba't ibang mga lugar po, and flood advisory po yan mga ka-MD. And light to moderate thunderstorms na lang tayo, makikita nyo sa ating screen kung alin po ba yung mga lugar or areas na medyo binabaha po or iniwanan ni Florita ng baha. Kaya mag-ingat po dito sa Cordillera. Kung nais po ninyong i-check, may mga public information office po tayo, PIA, PIO, o mga LGU na mga pages, CDRRMO, PDRRMO, basta lahat na yan ng disaster risk. Dapat po ay tayo ay alert pa rin. I-check natin kung malapit ang ating mga areas sa mga binahang mga lugar o kaya naman yung mga may mga landslides. Okay? Opo. And in connection to that, Morning Barkada, what we see in our screen is the flash flood advisories po from region, starting from CAR until Region 6. Kaya paalala lang po that malapit po sa karagatan is they are guiding us and making sure na hindi po muna tayo pumalaot sa mga regions na malapit nga po dito sa mga probinsya at region na ito. Again, reminding Region 1 specifically sa Ilocos Sur at Ilocos Norte po. Kaya ingat-ingat po tayo, and making sure also, Morning Barkada, mag-ready pa rin po tayo ng ating mga go bags pagdating sa gantong sakuna, kasi we never can tell how much we are prepared. Kaya yung mga onting tips dyan is to make sure yung mga documents, yung important documents, sealed po yan ng isang waterproof or kahit simpleng, clear file plastic or clear, bote. Pwede, cute nun. And food and power banks, candles, lights, lighter, yan po ang dapat kasama sa inyong go bag. Anong i-share mo pa? Yan, dagdag pa Napapusok more. ka. Yan pa more. Oo nga, tsaka dito sa Baguio City, suspended po. Ang kasabi nga ni Charles kanina, since po tayo, Signal 1, tama ba? Wala na. Wala na. Northern portion na lang ng Hindi Bigyat. nakikinig ang mother. Pero last night, sinuspend na rin kasi yung yung classes po ng ng
elementary at preschool. And in a lighter note, Morning Barkada naglabas na po ng official holidays for the next year, 2023. Kaya paalala lang, Morning Barkada, that this special and non-special working holidays will now be effective immediately. Kaya let's just be adaptive to this one. And ang sinabi nga dito kasi, DOLE will be in providence with this holidays. And sa mga nagtatanong dyan, I think it's a common question, no? Kung holiday ba, bayad ba? Yan, double pay ba? Double Or pay 30% lang? Oo, depende yan sa ano eh. Pero DOLE kasi, as per DOLE, ano bang right na term dyan? According to what they have relied on kasi, if it's a holiday po, kahit po hindi kayo pumasok, bayad kayo. Bayad kayo. Pero pag pumasok ka, double pay. Special working Oo. holiday. Meron yung Yan. mga ganun din eh. Yan, yung mga nasa screen natin, ang mga special non-working and working holidays. Pero alam nyo, ang isa sa hindi mababayaran ay ang ating mga pagtulong po, especially dito sa ating mga kababayan sa Abra. Kasi nga, alam naman natin, galing sila sa pinsala ng lindol and may mga hindi pa nakakabalik sa kanilang mga bahay. And ang nangyari po ulit ay hindi sila lalo pinabalik dahil nga itong bagyo, baka may mga buildings, houses na gumuho bigla. Pero ang DSWD naman po ay ready na tumulong sa kanila and may mga na-preposition po na ating mga warehouses kasi diyan nanggagaling yung ating mga ibibigay po sa kanila ng mga food packs, mga tulong. And sa province ng Abra, meron tayong 5 barangays with 65 families or a total of 250 individuals. There is 1 active evacuation center is established and yung mga ibang pamilya na sa labas ng evacuation center kasi mas gusto nila doon, Pero ayun nga, meron tayong 22,773 family food packs from DSWD and 23 local government units and provincial local government unit were able to prepare 18,400 food packs, 550 hygiene kits, 550 sleeping kits, 550 kitchen kits sa mga gusto pa pong tumulong just in case po. Bukas pa po ang DSWD at ang kanilang mga LGU para po magbigay tayo. Let's extend our helping hand to our kababayan dyan sa Abra, mga Abreños. Ingat din kayo, all over Cordillera. Kaya nga, Morning Barkada, speaking of pagtulong naman, ito na, nilabas na din ng Department of Budget and Management ang 2023 proposed budget with approximately 5.2 trillion pesos po, Morning Barkada. This budget will be allotted in agriculture, education, health, good governance or green governance, infrastructure development, and focus natin ngayon also is our social security net. Ayan nga, Morning Barkada, this budget seemed to be a plan for resilient and being proactive, as ang gusto kasi ng budget na to is to make sure, Morning Barkada, that we are ready and resilient when it comes to shocks and unexpected things that may happen. Sa agrikultura, Morning Barkada, they wanted to help our farmers for security of food. Yun yung gusto nating iwasan, is to make sure that all families have food in their tables, and a long-term goal for our farmers as well. In education naman, papaigtingin pa rin po ang pagbibigay po ng tamang papasahod sa ating mga teachers, including in health as well. Gusto nilang elaborate that our health workers will be given the proper compensation. And for social security or social net naman, Morning Barkada, they wanted to make sure that all Filipinos will be given the exact and fairity when it comes to distribution po na binibigay ng DSWD. Kasi naging issue ngayon, naging mainit na issue yung cash assistance. Educational cash assistance. Ang dami, diba? All over the Philippines, there were recorded stampedes and whatnot. However, this budget, again, Morning Barkada, is to aim everybody to aid anything that would be upcoming on the next 2023 year. Yun, ang aga nilang nilabas yung budget. Usually, mga December yan nag-aaway-away pa ng mga senador at congressman. Pero I think magkakaisa naman ang ating mga officials. Ayan. And speaking of, balik tayo sa Abra, kagabi po ay kahapon ng umaga ay nakapagtala pa po ang Abra ng karagdagang mga aftershocks dyan sa probinsya. So
kahapon po ng 11:11 a.m., nakapagtala po ng magnitude 2.7 na lindol dyan ho sa San Isidro, Abra. So ito pa rin hong aftershocks na ito ay dala pa rin ho ng magnitude 7 na lindol noong nakalipas na buwan, at yun nga po pinapaalalahanan pa rin po ng Office of Civil Defense ang pag-iingat ng mga Abreño, kasi nga din naman after nitong aftershocks, loose na yung ground, baka mag-landslide pa. So, yun yung worry nila. So, mag-ingat-ingat lang po tayo. So, nagtataka nga ako paano kaya sumilong yung ating mga kababayan dyan sa Abra na nawalan ng tirahan na, tapos nagpalipas ng gabi sa evacuation centers at iba ba. So, ingat-ingat po tayo, mga kabalitaktakan pa rin dito sa mga nararamdaman nating mga aftershocks dyan ho sa probinsya ng Abra. May chika ka pa ba, Mother? Sobrang daming pag-iingat na nire-remind natin, Morning Barkada. And yung make sure din po that you get yourselves vaccinated, kasi nga tumataas din ang kaso ng COVID-19, Morning Barkada, dito sa Baguio City. But then again, our way for us to fight it is to get ourselves vaccinated. Yun. Pero alam nyo, isa din sa mga gusto kong matry. Wow! Gusto kong matry. Ano yun? Ay ang ikasal, Bakenemen. Pero meron tayong mga mass wedding po na patuloy pa rin po nilang isinasagawa. Ito pong mga mass wedding, ito yung mga para doon sa mga hindi makapag-prepare or walang mga budget. So may ilang mga lugar po na talagang nagkakandak po ng mass wedding. So dito sa Baguio City, ayan na mga nais magpakasal, mga pangarap magpakasal sa Baguio pero walang budget. Meron tayong mass wedding. Ang kailangan nyo lamang po ay ang mga requirements na naka-flash po sa ating mga screens. And it will take place sa September 28, 2022. That is in culmination for the family month. Ayan, talaga namang go na sa mga nais magpakasal. Maganap muna kayo ng papakasalan. Mahirap magpakasal mag-isa, pero sino man ang inyong piliin, saan man kayo ikasal, ang importante ay mahal ninyo ang isa't isa. Uy, maganda yung isa sa mga requirement dyan na. A Ano tree yun? planting certificate from SEPMO. Diba? So, kailangan nila magtanim ng puno. Puno muna. Huwag magtanim ng galit. At wag magtanim muna ng Punla. Na maka-harvest but there's nothing wrong naman as long as, yun nga, civil wedding po dito sa Baguio City. Mas civil way. Tama naman. Yan, Morning Barkada, isa pa. Alam nyo ba, there's a lot of inspiration that we draw here in the Cordillera region. Another is that kahit hindi man tayo maraming resources when it comes to water, Morning Barkada, we have one of our filmmaker who made way to be part of a quarterfinalist sa isang international farm underwater film. So, abangan nyo yan kasi makakasama natin sila maya-maya lamang. Oo, pero ang isa pang international, sikat na sikat ngayon sa TikTok na platform, ang isang member ng LGBT, pero alam nyo ba, na-board lang daw siya. And then now, sikat na siya. Para malaman natin ang kanyang kwento, panoorin natin ito. 1, 2, 3. Posisyon ng lente, tama ng ilaw, itik ng kamera, ang mga mata ay lahat na sa kanya. Ito ang halos araw-araw nakaharap ng isang taong puno ng pangarap. Bituin kung siya ay ituring, ngunit ating higit na kilalanin ang taong kaloob ng lente, ilaw at kamera na nagpasikat isang TikTok star na si Arthur Austin. Hello, my name is Arthur Austin, or you can call me as a store. Nag-start po yung pagkakaroon ko ng interest dahilan po sa pandemic. And I think lahat naman po tayo naging bored noong time na yon, and naging interest ko po ang camera and ang makeup, and I nag-shoot sa mga friends ko tuwing birthday shoots nila, and nagkakaroon din po ako ng mga clients there. So doon na po nasa-start yung parang very critical na po ako sa mga ganitong eksena. So like every time na meron silang post, kailangan ko mag-bring ng something new sa kanila. Kailangan mabubuhos yung confidence nila. And I think dun po nag-start na kailangan ko siyang i-event sa sarili ko. So dun po nag-start na parang, okay, try natin na ako naman yung sa harap ng camera. Then I uploaded my first video sa TikTok no parang December 1st week po. Dun po yung first boom na video ko na nakuha ko, na nagkaroon ng maraming engagements, views, likes, and comments. Sa bawat bagay na ating ginagawa ay tunay nga namang may mga dahilan sa likod nito. Dahilan
nagbibigay ng tapang para harapin ang mga hamon ng buhay. Ang matitito as pinakahadlang is naririnig or mga nakikita ko sa mga comment section, sa mga taong naririnig ko sa gilid-gilid, and yung mga taong hindi naniniwala, may mga sinasabi always na hindi siya maganda pakinggan. And I think naging big thing yun sa akin para maging hadlang, pero I take it as a strength then in a way na kailangan ko siyang ma-pursue o ma-strive para hindi para sa kanila, ito yung para sa akin. Tag at lakas ng loob. Ito ang mga bagay na meron kay Arthur na lalong nagpa-avoid at kagustuhan nitong maabot ang mga bituin na ngayon ay kanyang pinagkukulangan. Sa kalagayan ngayon, I think wala pa ako sa peak na nasa pangarap talaga, pero I see it as nagsisimula pa lang ako. Sa layo na ng narating ni Arthur ay nananatili pa rin itong mapagpakumbaba. Katangian na lalong nagpatingkad at nagpaningning sa kanya. Sabi ko, nagsimula din ako sa pagiging mahiyain, sa pagiging curious, sa pagiging mahina. Pero ang naging lesson talaga for me here is hindi magiging validation ng words ng ibang tao sa iyo. Tunay ngang libre ang mangarap. Ngunit pinatunayan ni Arthur na pwede mong maabot at simulan ito anumang oras at araw mo gusto. Kung saan ka magaling at kung saan ka talaga mag-excel. Ay gusto ko sabihin sa kanila na magsisimula ang confidence, kailangan mong maniwala talaga sa sarili. Doon magsisimula lahat. And naniniwala ko na sunod-sunod na yun once na naniwala sila sa sarili nila. Tuwing kung siya man ay ituring, subalit para sa kanya, malayo pa ang kanyang lalakbayin sa daang kanyang piling. Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Fagi at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan.
PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin, alas 7:28 ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po ngayong umaga. At upang ating alamin ang ating latest update, pumunta po tayo dito sa norte dahil binabantayan po ngayon ang level ng tubig ng mga dams dito po sa Northern Luzon. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Lalo pang lumakas ang bagyong Florita noong naglandfall ito sa Makunakon, Isabela kaninang 10:30 a.m. Nakararanas na din ang iba't ibang bayan sa Cordillera Region, Region 1 at Region 2 ng matinding pag-uulan at malakas na bugso ng hangin. Kaya ang ilang dam sa Northern Luzon, binabantayan ang anumang pagtaas ng level ng tubig. Ang Ambuklaw Dam sa Bocod, Benguet, hindi pa rin nagpapakawala ng tubig. Alas 6 ngayong araw, nasa 749 meter ang water level ng dam. Malapit na ito sa spilling level nito na 752 meter. Ang Magat Dam na nasa gitna ng Isabela at Ifugao, binuksan na ang isang gate upang magpakawala ng tubig. Ito'y bilang paghahanda sa pag-uulang dala ni Florita. Binuksan din ang Gate 3 ng Binga Dam sa Itogon, Benguet. Maayos naman ang lagay ng San Roque Dam. Hindi ma'am, sa San Roque natin ma'am, yung level ng dam na yun is nasa 239.63 meters above sea level. Dahil malayo po siya doon sa spilling normal level natin na 280. So, malit po yung chance na mag-spill po siya ngayon dahil nga po is lakas na possible na maidulot ng yun si Florita at saka yung situation ngayon na mababa pa. Paalala naman ng mga disaster risk reduction offices. Napaalalahanan natin na ating mga kababayan sa Pangasinan na sa mga panahon ng bagyo, napaka-importante po na maging preparado. Ibigin po, alam po natin dapat yung mga gagawin natin. Paano po natin gagawin yung update po sa aming Facebook page sa Pangasinan PDRMO po. Ang bagyong Florita ay gagalaw sa direksyong Hilagang Kanluran sa hilagang bahagi ng Isabela at Cagayan. Inaasahang lalabas ito sa Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga, pero patuloy pa rin itong magpapaulan sa Northern Luzon dahil sa habagat. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Dito po tayo ngayon sa Palawan, sa Paraguay, Palawan. Status pa rin po ang Office of Civil Defense ng Cordillera dito pa rin po sa epekto ng bagyong Florita. Ating alamin yan sa report ni Ren de Guzman. Ramdam sa Cordillera ang hagupit ng bagyong Florita sa paglandfall nito sa Makunasyon, Isabela kaninang alas 10:30. Sa kasalukuyan, nasa ilalim ng Signal Number 3 ang Apayao. Signal Number 2 naman sa Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at hilagang bahagi ng Benguet. Nasa ilalim naman ng Signal Number 1 ang Baguio City. Pagguho ng lupa, lalong-lalo sa mga areas na malapit sa gilid ng bundok. Yung hangin naman na dala nito, pwedeng makasira ng mga bahay na gawa sa light materials or sa mga lumang kahoy, magagaan na bagay. And then pwedeng makapagpatumba ng mga halaman, puno, makapagpatumba ng puno at pwede rin makapagpatumba ng mga poste ng kuryente. Dahil sa bagyo, nasa red alert ang Office of Civil Defense Cordillera at ilan pang mga ahensya. Since Sunday, nakapag-facilitate na po tayo ng mga napakaraming preparedness measures, pre-positioning ng assets, ng mga food and non-food items. Nauna po dyan ang DSWD. Kasama na rin po dyan ang mga deployment ng personnel. Sa katunayan, ang BFP, PNP at Armed Forces of the Philippines. Kasama na rin po ng mga civil defense group po natin ng Reserve Army Command ay naka-deploy na po sa mga probinsya po natin. May ilan namang naitalang bumagsak na sanga ng mga puno, isinarang mga daan dahil sa ilang pagguho at baha. Wala pa namang naitatalang na sugatan o namatay dahil sa bagyo. Tuloy-tuloy naman ang pagbibigay babala ng mga otoridad sa publiko.
lahat ng mga local government units natin, particularly sa barangay level po. Sila na po mismo yung nangunguna sa mga pagkakandak ng pre-disaster risk assessment at pagkakandak ng mga evacuation procedure. Bagamat patuloy ang pagbangon ng Abra mula sa pinsala ng lindol, inihahandang muli ang probinsya mula sa epekto ng bagyo. Simula po nung kahapon, nag-facilitate na po tayo ng mga preemptive evacuation sa naturang probinsya. Actually, sa ngayon po, meron po tayong 65 families na merong 230 persons na preemptively evacuated, particularly sa mga areas at mga sitio na dineclare ng Mines and Geosciences Bureau at ng PHIVOLCS na medyo nasa danger zone, na may mga tension cracks sa mga mountain slopes po nila. Aabot sa 50,000 food packs ng DSWD ang nakahandang ipamigay sa buong rehiyon sa pagbayo ni Florita sa Cordillera Region. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At baba naman po tayo dyan sa Pangasinan at ating tignan ang isang inspiring story ng isang estudyante na sa murang edad ay pinasok na ang pagbebenta ng vintage car parts. Ating alamin yan sa report ni Camille Batallones. Gamit ang kamay at diskarte, angat sa negosyo at ideya ang isang second-year architecture student na si Jerry. Negosyo kasi niya, pagbibenta ng iba't ibang parte ng mga lumang sasakyan. Inspirasyon niya dito ang pagkahumaling niya sa mga laruang sasakyan noong bata pa siya. This hobby started since I was a kid. I grew up playing toy cars, and from there, I continue loving cars. This is also because of my dad, maybe, because he's into cars, but not really that much. I think the most significant thing na nag-kickstart sa akin to dig more into cars is me watching YouTube videos. Like people fixing their cars, restoring things, restoring cars, and doing cars in general. Kaya sa edad pa lang na 21, walang pag-aalinlangang pinasok ni Jerry ang negosyong ito. Start out cars. I dismantle and sell the usable parts of my junk or any neglected cars. So yun, para magamit pa ng ibang tao and makatulong sa mga project nila. Like I do. I'm a project car. I do projects myself. And dito din ako kumukuha ng parts nun. So I decided to, why not? I sell parts. Mula rito, nagkaroon na rin siya ng mga customers at lalo pang lumago ang negosyo nito. Nag-continue yung namin, yung mga deal namin. Hanggang sa ngayon, kakamusta kami. Bukod sa mga lokal na business transactions, umabot na rin si Jerry internationally. Sinisiguro ni Jerry na kahit mula sa mga lumang sasakyan ang mga binibenta niya, ini-inspeksyon niya itong mabuti bago ibenta. Aabot na sa 20 sasakyan ang naipundar ni Jerry mula noong nagsimula ito sa negosyo. Kaya hanga dito ang kanyang ama. It takes a lot more than just parents helping you out. It takes a lot of course, interest to do things because this is the kind of business that normally won't be suitable for teenager his age. But to have the aptitude for mechanical things because it's not an easy thing to be dealing with old cars, how you can
make profit out of literally junk. So you have also to have that business acumen, not only technical, but meron ka dapat ding good business sense to be able to be successful in this kind of endeavor. So dahil estudyante pa lamang si Jerry, marami pa rin siyang plano upang mapalago ang nasimulan niyang negosyo. I restored this car because I think the people who restore cars will understand this. They are very different from modern cars. They have such a vibe na it brings you to the memory lane, nostalgia, ganun ba? The cars represent their era. Kung 80s yan, you'll feel 80s from the 80s din. I don't know. I cannot explain it, but it's very good. Kaya yun yung na-attract ako dun sa parang feeling na yun. That's why I'm doing this. Tunay si Jerry na hindi nakabase ang tagumpay lamang sa edad. Kailangan lang ng dedikasyon at pagpupursige Batalyones para sa Luzon At yan po ang mga pasada ng mga balita ngayong umaga sa Morning Balita. Para po sa mga karagdagang mga balita at mga update ukol sa Bagyong Florita at ano pa, tumutok lang po kayo sa Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon alas 6:30 ng gabi sa Highland TV. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Ng batang 90s, parang ating lang itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Fari at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
Nandito po tayo ngayon sa Balawan, sa Paraguay Balawan, upang saksihan po ang ating seaweed project na provide ng BIFAR. So ang seaweeds po ay sila, kung makikita nyo po, mga macro-algae po sila na naninirahan dito po sa tubig dagat. Pag season na talaga ng planting is mayroon po kaming mga available na doon, so parang kinakausap po namin sila kung ready na po silang magtanim, magdi-deliver pa po kami. At yung problema dito, dati kapit sa tiagos na ano, kailangan na dyan, mangtanda iti mula. Dati itama da di panahon. Tano, makaharvest ka tinapintas. Bagakpay kanya da, nag-dry na kayo. Nabali mo, di pa nag-dry da, tagiritso mo yung palengke. Paano ba i-dry? Wala. Dati ko nagaraw, takol na pagbiyagan, may tulong, iti gobyerno, continuous, iti pa nagtulong na, iti pa Laban Pilipino, huwag kang patatalo. Ayan, Morning Barkada, nakita naman natin ang isang patikim sa film na Farm Underwater. And we have this morning the director and the line producer of Farm Underwater. We have Ms. Shem Padua and Sir Julius Lumikit. Good morning po! Good morning. Ayan, kahit na umuulan at bumabagyoan, dito pa rin sila kasama natin. Morning Barkada, Ms. Shem, pati muna tayo sa mga nanonood sa atin ngayon. Good morning po sa lahat ng nanonood ng Morning Balitaktakan. Sir Julius, baka And may good morning everyone sa mga nanonood ng Morning Balitaktakan. Ayan, Ma'am Shem, simulan muna natin with how did you start with filmmaking and what are the usual theme? Parang itong Farm Underwater ata, parang deviation ba to sa mga themes na nagagawa mong films before? Actually, it's my first time to direct a film. Farm Underwater is a part of my original entry for the Montañosa Film Festival. 2022, the second Montañosa Film Festival. The original title is The Carbon Eater, which we follow the theme ng Montañosa Film Festival before, na about climate change. So we thought of like what's really something new na related sa climate change. And then one of my friends, now farmer, told me na, what about checking on seaweed farm or seaweeds? Seaweeds, right. So before I shoot the original, The Carbon Eater, talagang nag-research muna ako. And I found out na walang masyadong seaweed farmers dito sa Northern Luzon. Or meron man, they're not as popular as those sa southern country, sa southern part ng country natin. So yun, talagang dun nag-start. It's a learning process na along the way talagang marami kaming natutunan about seaweed farming. Kaya nga. Ito naman, Sir Julius, what is the Nuem? Oo, Nuem. Yan pala, how do you, Farm Festival, and Film Festival rather. And was it the first time that you both joined this competition? Yes, actually this is the second year ng film festival na to. It's Neom Underwater Film Festival, is a specialized festival. Talagang ang hinahanap nila yung mga films that was mga 50% of the film should have been shot underwater. So just in time with this, just perfect siya na line up for the film festival talaga, yung pagpasok ng Farm Underwater. Ang ganda nun kasi sabi nga natin, it's not very usual here in the Cordillera region, in the Northern Luzon. Ms. Shem, with that kasi you've said you've gained the knowledge and a few ideas about this one. But how did you conceptualize the whole film? Kasi sabi nga it's originally a carbon eater, but then again, iba nag-deviate na tayo with that, with knowing more of what it is. So, and also the challenges, Ms. Shem, kasi bago tayo sa ganitong filmmaking. Yun nga, yung
I'm smiling because nai-imagine ko palang the process that we go through. It's very challenging, and yung experience na na-acquire namin is that we're really happy that we go through it. So documentary kasi, it's this Farm Underwater is a documentary about seaweed farmer in Balawan, La Union. You don't really have a script, you know, although you have a pattern of what you want to do, of what you want to shoot, ganon. But when we went there, as you go along at nalalaman mo yung story ng subject mo, nagkakaroon ng deviation on what you need to do. So we thought that of course, we knew that we're going to do underwater shots. But when we were there, we were really amazed na ang ganda pala talaga. So, we were, yung tipong, we indulge into making more underwater shots to emphasize kung gaano kaganda yung environment ng seaweed farm. So, hoping that people that na manunood sa short film namin will appreciate and we'll start taking care of our underwater environment. Exactly. Tapos nabanggit mo din kasi, Ms. Shem, that we have more to offer than seaweed or farm underwater, but we could also do it for leisure, like maybe for tourism resiliency ng place, kasi nga hindi natin alam that it would or could be possible. Sir Julius, as the line producer of the film po, and I believe you have also made works and nakapagtrabaho na tayo sa mga Cordilleran filmmakers. And what makes them really outstanding na talagang in their craft, we really stand out pagdating sa ganitong type of filmmaking? One thing kasi na what I can see with Cordillera filmmakers, they tap on their culture. It's the same way as I remember when you had me interviewed for Pandagkayan, this exhibit. So lahat din, when you paint, it's just like if you paint a picture, paint an artwork on canvas, parang ganun din when you shoot on film or shoot videos or films. So you end up itap mo you tend to tap on your background, you tend to tap on your culture. So that makes them special. So that's why they're special for in a way that nagiging innate sila yung nag-share mismo ng stories nila, hindi na siya yung outsider thing. Or Sir Julius, in line with that kasi, would you believe that our artists are now becoming more liberist? Tama ba yung term, sir? Or we went out to the notion that we are preserve, but then again taking care of what this culture is about as filmmakers? Have you seen that in our filmmakers? What's yung good thing about the filmmakers ng Cordillera, no? So they're starting to share versus yung they're just ang nangyayari kasi we tend to watch films about the Cordilleras shot by others. And then ang ending kasi we tend to comment, no? Yes, opo. So we react on this, react on that. So it's about time that we come out and do it and share what we know. And not to comment and go against what's being shared with others. Exactly. So if you tell a story, tell it by your mouth, not by other else's mouth. Oo nga, no? Tama naman, no? Ms. Shem, it was a challenge for you because it was shot 50% underwater. But then again, how would you encourage other filmmaker to get into this kind of craft, to really develop them? Kasi parang parang imagining it as an outsider perspective, parang ang hirap ata. How about for filmmakers ngayon? Yung paggawa ng film kasi ngayon, it's much easier than before. Yung the gears, when you have a mobile phone, you can already make a film. One of the advocacy ngayon is making mobile films, di ba? The challenge is how to make it different from the rest, you know, different from others, but not totally going out of the real story. You know, I am more on documentary because we have different kinds of films. Of course, we have narrative, animation, documentary, and I think I'm loving documentary because you're
telling the real story, yung actual story of simple people, yet extraordinary. Yes. Like our farm underwater subject, si Uncle Paran. He is a very simple guy in a very simple community. Yet if you go deeper in their story pala, amazing. Ang ganda nung lugar nila, ang ganda nung environment nila. For them, they do not really know the value. But for us, that nasa tourism nga or is exposed globally, we understand how it could, it could develop their community. Yes, that's Yun right. yung challenge. How are you going to give back to the people that you are working with, or yung nagiging subject nyo, or yung to help the simple people realize that they're not just simple people. You're right. Oo nga. And once again, Miss Shem and Sir Julius, thank you kasi the film was able to made up with the quarterfinals of the NUM Film Festival. But then again, is there a way for us to watch it? Kasi natapos na po yung if airing niya. Is there a way that we can watch it and maybe support it in the future po? Hopefully, we will be able to join other festivals. Ayun nga, natapos na yung NEOM Underwater Film Festival last August 19-20. But we were joining other festivals. Hopefully, we will be able to hopefully maipalabas sila online. Can I just add another one? We have another short film which was also a part of the Carbon Eater, because the Carbon Eater has two stories. One in Balawan, La Union, and one seaweed gatherer in Ilocos Norte, Wow. Pagudpod, oo. Yeah, this is an orphan child na he survived because of seaweed gathering. Wow. And it's a part of a Brennian Film Festival which will be shown on September 9 and 10. Wow. But it's face-to-face film showing siya Uy, ang in ganda nun. Abra. In Abra. Uy, maganda So, yan yun. Oo. And also, sir, any or Miss Shem, any upcoming activities that could our morning barkada could be part of aside from that on September po? Sir Julius? Abangan nila ako. They'll just wait for other screenings din naman nung aking sariling film, yes. which is Dead Anna. And then just wait. We will hope na we'll come up with more films after this. Right. Kaya, Miss Shem and Sir Julius, thank you so much for sharing your time with us this morning. Grabe morning barkada. If storytellers can give us ordinary people's story into extraordinary ones, why not support them? Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pag-usa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Natapos ako na. Mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Napaka-inspiring naman talaga ng kwento ni Ma'am Sheki. And mag-ingat po tayong lahat sa nakita naman natin yung mga balita kanina, yung mga latest updates po. Mag-iingat po tayo dahil hindi pa po nawawala or nakalabas man ng ating
bansa itong si Bagyong Florita, pero hindi pa rin natin masasabi kasi lagi namang sa dulo, doon yung mga ano. Ito yung buntot na buntot tapos sinabayan pa ng habagat. The wrath after the silence, sabi nga nila. Huwag na natin ipa-spell, mahirap yun. Oo, and congratulations also to Miss Shem and Sir Julius po sa pagsali sa NUM Film Festival. Grabe no, we can tell talaga how these stories can be put up in an international platform. Isang ano lang siya, maliit lang siya na story about farm underwater but went a long way for representing just not our country but the people's lives that have been changed. And babatiin ko na din po yung mga taga La Union po dyan. Syempre sa Hidalgo, Caritas, De Guzman, Pacale family, and sa Castillo, Nedoaza, and syempre sa Corios family, and kay Course po, mag-iingat kayo dyan. And sa lahat po ng ating mga kababayan dyan sa La Union, Pangasinan, take care po and uminom tayo ng maraming tubig and also be prepared and alert. Yan, batiin din natin yung mga nanonood na sa atin from the start pa lang. Ito talaga si Sir Rodel Olanday. Good morning po sa inyo. Diyan sa La Union, si Ma'am Chin Kalima and si Sir Alan Leviste. Sir Alan, baka meron kayong takong 13. Size 13. Sir Alan, kailangan na namin ng heels pang gather sa Bagyo. Na-miss namin na. Na-miss natin si Sir Alan. Kailangan Good morning, po pong sir. school char. Morning, Barkada. We also would like to extend our gratefulness, di ba? Parang wrong grammar yun. Ang pasasalamat namin to our sponsors, starting with TG Home Builders, and GCP, and Baguio Country Club. Pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea, pampainit or pampalamig mo. Kahit anong panahon, pwede yan. And Busar Music. At wag din natin kakalimutan for outdoor adventures. Visitahin nyo na po ang Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union. And of course po, maraming salamat din sa iba pa naming mga sponsors. Maranan and Balaceres Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, Aldrich Corporation, na madaming produkto dahil wala ng aw sa PAW! And also, Anis Grill din po and pizza stock. Sarap talaga. Kaya kahit mainit, malamig, cuddle weather man yan, Morning Barkada, kasama nyo palagi ang dynamic trio. Kasama nyo ang racketeer at mad-discarding Ma'am Shaki. Nakasama nyo naman po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. At ang nagisang minion in the house, napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. Tomorrow, magsama-sama pa rin tayo, para sa ating Throwback Thursday dito pa rin sa Morning Balitaktakan.